Ayan guys, welcome to my channel. Part 2 ni guys sa akong gilot kanina. Continuation. So please subscribe, like, and share po. Part 2 na po ito ha. Layo ba ng gondos? Yung kayo? Layo na. Sakit ko sa tumbang. Kayo po ba? Saan nalayo pa sa tagong? Hindi na ang tagong yun. So, asa mo agad? Tagong, nilit mo. Tagong. Tagong, lusot. Ano po ba? Agi ano rin ha? Asa yung layo na sa San Franz? Layo sa sampan. San Franz na no? Kung sumpay-sumpay na lang. Ang tagong, dool ra po na sa Naporilya no? Oo. Nakato ko pakilid po, kuan. Pantukan. Pakilid po siya ba no? Nakakilusot-lusot no? Oo. Kadaghan, nga ko madaghan na din tao sa kalibutan no? Saan patulong na nag-rental. Ito mo eh. Oo. Dati mingawan na lang na. Kaya nakato mo ba? Kumapit man sa isa ka oras ang biyahe tagong ko pantukan. Itong gatukan ng mga pantukan. Pantukan, Panay, Ipun. Yara ng linya ha. Oo. Pero linya po patagong kalahi po. Lahi po. Oo ba? Ay, Lahi po kasi Gaboy. si Gaboy. Oo. Diya sa kuan. Manikling. Duhay kuan Pero diya. ka nang para papasay, asa na agi? Anong sa bus ba? Bus nga, di ba na may pasay, ang bus Oo. nga Piltrangko? Panit. Asa na agi? Dire o, Butuan. Pero asa man na dire sa Dire sa Cagayan. Cagayan? Oo, kaya Ah, sakay. Kung sakay, managbarko. Ang kuhan. Oo. Bus. Di ka sa Cagayan, sakay na na siya. Oo. Ano naman Piltrangko? Oo. Dinadayo man ang tuwan. Oriental, yung mga pagdagat. Oo ba? Si Gaboy. Ang gwapo dagat. Oo. Tinaw kayo. Tinaw pa na si Glan. Oo. Tinaw mang Glan. Oo. Tinaw eh. Kita ganin yung isda ka. Tuwan sa lalom na. Dok, yung ano? Nandap din po, tinaw ko kayo. Tinaw po. Oo. Nagado ng tiyak. Matog ang wait sa. Na ang balod pag nagmayra. Tanong mo di kay kalihok. Oo. Mati, dagat mo lihok. Ano na may kwanjo niya di kayo mo lihok, no? Hinay ra ba? Oo. Ang kuwan po nila dito kay natiman ba, wala ka kita basura. Sa mga baybay. Bayad kay kagsuot. Oo. Barato, ayun. Marak okay kay siya. Oo. Layo ang gusto ko ay, no? Kayo, oy. Mga 500 pamsahe, di ka diresto ka. 700. Oo. Kaya katong nakauban ako kasawa kay isa. Nagsakay sila van, mahalas per ulo ito, 10,000. Kanang sa Surigao, Siargao. Sargaw. O Siargao, niya katilang 3,000. Dala na to tanan. Oo. Dala na to sa bangka, tanan ba? Pakis birhead na. Pag abot ito, wala na kay bayad. Pero giana na tanan ba, pakis na nga. Bayad yun na, mga bangka na kay mga Oo. kauban. Na yan, mga cottage. Ito na package. Wag ko na problema doon, may kwarta.
No? Patahan eh. Malinaw rin ang dahil. Ang patahan kay ikaw naman lang na mo suroy, no? Oo. Wala yung mo na mag-uol sa meron man. Lahab linaw lang. O malingaw lang tanay, pero pulaan kag si trabaho. Ng mga nato di ba nung Oo. nakita ang tanan ni pobre, marunong trabaho lang sa perme. Maibog na ng tato ng lingaw-lingaw. Ha? Maibog na ng tanong lingaw-lingaw. Yan malingaw naman lang ta, adre na lang ta sa liling, apply niya, dawis, ya lang ta kutob. Kaya ka, balag lubog. Lumaan lang lubugin. Dati mo yung lubuga. Oh, enjoy na lang manok, sore-sore. Muna nga mga taga dire, mga tuyog lagyo, no? Oo. Sa kada taga may, gamay lang. Gamay lang. Up. Tinaw po daw ng Siargao. Oo, tao. 100. Dito Dito may balaan ang, dito may balaan. Lalong? Dito natin tinawa. Matay itong vlogger. Asa Ito to? si San It's. Vlogger nga. San It's. Taga Davao. Ano naman? Ambat man siya sa kuwan niya. Heart attack guro. Dito tinaw kayo? Oo. Ingnan siya nga badlo nga dili sa ambak kay ito na. O ba? Vlogger man ko sa Davao. San It's. Murag katong kuan ko no? Katong napunta katong namatay mga rider ng babae no? Oo. Katong naligo kay kuan katong nisikat no? Mm. Naligo sila. Mapit ko lang San It's. Mo na lumos. Nalimos nga linaw man. Ata to yan, ambak ra bubok ra gyud ambakan. Lugo ra. Lisod oy kanang kay mga kauban daghan no? Nga lain ko na diha kay basta udto pagkawasod mo tanan mga ligo. O ba? Kay manglalog sila ng isda. Kunya og maligo ka dikit ka kita isda. Mo ba? Alas 12 gina ilangan daw ang kuan. Inawa po na. Siguro nga diha eh. May diferensya. Oo. Kira? Wala nang maligo ka ng mga langob-langob kung hadlok ko ba no? Ano na doon kay kadikit ba no? Wala ka balong pag napay laing ko ba no? Ikuan na sa diver daw sa una sa mga Amerikano nga mga kuan. Isuod na ang mga langob diya sa Sargao. Nya, Hindi sila isda kita. da. Pero gusto, kung sa kayo na itong tiglalog ba, lupon ng bangka, Nya. manggawas, isda ito, tindagana daw. Oh, Ating ikuan diya. nasa Manang alas 12, pakawasan nito. naagito yung pamakbak dito. Oo. Sweeto gito siya. Ito to. Pag maingon to kayo sa magkaligo, Oo. Lalog siya. ano sa kayo lalog niya? Kuan. Kids. Kuan sa isda siguro, kapag yung lalog. Storya rin ito yung kuna ko na. Ang gawa kong isda. Oo. Apoy dagko. Oy. Tayo na. Ang mga diver nga, mga Amerikano, wag mo dito sila kitag isda. Okay, dilim na mahadlok sila. Di ba na mahadlok kung ka ng mga lalaing tao. Oo. Kaya kung maganda sila ka ng mga Wag dito sila kita. Kira? Kit kami no?
Kagkan yung tikas pa. Usa ka. Guys, mata na ako, di ba na ako'y kundi ako. Magkuhan, langob ba no? So, liguanan ba? Jadi kakato dito di ka manang sa kuhan, si munisipyo. Kaya natabasabayan man ka daw. Na yung uban. Dahil Yang asa dia ayaw dia, ayaw dia. Yo, pag ganun bukid, madalo na may mga ano, no? Ano mo rin makita nila ano? Matanaw na na. Kailangan naman ang kuhan, lugar. Yan ang mga to, bayad, no? na, oy. Dahil dito, sakot niya sa matanaw na. Sakot. Parang nila ito. Naiinit ko ng tubig na ato bugnaw. At oo na, labi nag-post mo ko dahil sa Facebook. Kaya ang katang lilig og laag, asan eh? Tuo na ba? Ang uban dito, nakato ko kaisa, ang uban dito, magdalag itlog. Ano man? Dito rin ibutan sa kapong init ng tubig. Lukod eh. Inita ko. Lagi. Are, init diri niya. Dito bugnaw. So kami ba? Ah. Ayan na. Kaya rin.
Magbasa ron ha? Oh. Dali lang tel. Karon ng gugma, isa ta maligo ha? Ah. Okay na boss, kumain na ka. Jesus name, ayun na. Ayan guys, managhilot guys. So, please subscribe, like, and share. Bye-bye.